Hi mga ka-voiceover! Si Mami Rose na naman po, and for today's vlog, House Teamwork Year-End Party 2023. Ayan, and for today's video nga po, nasa Philinvest Mimosa Clark Preferred Zone, Pampanga po tayo. At syempre, ayan na nga po, sumali tayo sa raffle. Ayan, o, diba? At pansin nyo nga po na napakarami na pong tao sa mga oras na pong yan. At syempre, pumila na po kami sa mga kanya-kanyang mga photo booth para naman po meron tayong remembrance. O, diba? At tignan nyo nga naman po, mga mare, napakagandang pagmasdan ng aming Christmas party. Ayan, o, diba? Nasa outdoor kami. At napakarami nga pong tao, mga mare. At presko dyan, mga mare, kaya hindi kami pinagpawisan ng bonggang-bongga. At ayan na nga po ang aming remembrance. O, diba? Meron pang pasabog, may pausok pa si Task Us. At ayan nga po, napakaraming Christmas lights dito sa Mimosa. O, diba? At ayan, talagang nilibot na nga po namin. At syempre po, sa mga oras na po yan, kumakain na po kami. Ayan, o, diba? Napakarami nga pong dito, pinagkukuhanan ng food, kaya talagang hindi ka maantala sa pila. At ayan nga, nakaready na nga rin po yung mga alak or mga wines, o, diba, bongga, at tequila. At ayan, napakaganda nga po ng Christmas lights na yan, kaya naisipan ko pong videohan. At ayan na nga po, umaawi na kami ng lupang hinirang dyan, mga mare. O, diba? Talagang nakatayo po lahat ng tao kanina. At ayan, o, diba? Nagsalita na po ang ating isa sa mga guest speaker. O, diba? Bongga. Isa nga sa mga nagustuhan ko dito, mga mare, ay napakaraming mga talented na mga agent. Isa na nga po to. Pakinggan nyo po. O, diba? Ang ganda ng Christmas ID. At ayan nga po kami, nakaupo kami dyan, mga mare. At sabi ko sa kanila, videohan ko nga kayo. At ayan nga po, napakarami po talagang tao. At talaga na nga naman pong nag-e-enjoy dahil ang daming paraffol. O siya, yun lamang po. Bye-bye!